Ang laglag ka niya. Tande? Mereka. Wait lang. Ayan. Wait lang. Ay, nakit. Ay. Guri ka lang. Ah. Ato bra. Ala. Dito nga road. Dahil chay. Dito yung wallet mo. Asla ta kayat mo karami din. Haan? Asla ta kayat mo sa undi. Haan? Lagasta ka na tangaro na yan. Ah. Lagasta ka na tangaro na yan. Ah. Ano kaya? Dito yung wallet mo. Tiko na. Ay, susampo. Ay, walat. Tamok pagit din no. Dati kayat mo obraan. Ay, apay. Ano, kahit nga obraon. Apay na naman isang ribon. Ang laglag ka niya. Isang ribot bayad na din siya yan. Uwan. Pauunan mo tayo na makakayamat. Madi, no, subsubra ti kwarta mamlakay nga kabir mo tawalit mo. Ada sa balit obraon no ka. Talaga lubang ka kumapay ti... Kang ka kumapay ti certificate mo nga Best Wife of the Year. Best Wife of the Year. New Year 2023. Apa ito best wife ko ma? Tamok ka tada kayat mo nga rami din kanya ako. Dahil kasday? Kasta? Ano? Di kasta? Ayan mo na nga rabak-rabakan ta. Ito no rabi. Kasta kayo ma? Regaluan ka no. Takit din lakay. Ang kaman nga dati agar ang pa-update ah. Say hi guys! Pa-shout out po sa aming top fan. Wale. Da. Damba o awan. Wala. Awan. Ano niya? I am so pretty. I'm prettier than my mama. I'm the mom and she's my daughter. Then a map. But I'm prettier. I I'm look prettier. like the daughter and she's the mom. No. I'm too small to be a mom. Magpaparkin tayo? You go around. Diyan Mesa. Diyan? Try. Awan? Natiligan. Wala lang Data? pagporkigon. Ayan, tiko. Ano? Kalibre? Na-edit ngamin. Manay. You're speaking. Hi guys! Shout out po sa ating followers. Hi guys! Ako sa room mo? I'm prettier. Ako na naman? Dali. It's raining. It's raining men. It's raining tacos. Daddy! Say cheese, Daddy! Nyamutan! It's raining men. Dad! Magpipicture lang tayo. Bakit ayaw mo pang makisama? Yeah. Dali na Yan, lalabas na yata yan. Walang